Top secret mo? 4 na taon ko ng karelasyon ang katrabaho ko, na which is pamilyado. Are you single? Yes. Hindi ko din alam kung bakit randomly is nag-reply ako sa message niya and then inaccept ko yung friend request niya. Doon nagsimula yun. Actually, hindi kami nagpapansinan sa opisina. Siya yung pumupunta or nakikita kami sa isang lugar. Actually, wala pa akong nararamdaman sa kanya nung nangyari yun. Pero alam mo na may asawa siya? Oo, kasi nakikita ko naman sa Facebook niya eh. Hindi ko din alam anong nangyari yun. Actually, walang anniversary, walang kahit ano. Landian ba to o nagmamahalan kayo? Nagmamahalan. Nag-grow na kasi yung love ko sa kanya. Dati talaga hindi. Hindi kasi. Ang layo din ang pagitan ng age namin. Ayoko na ng relasyon na to. Kasi nagkakaedad na ako. Parang nagkakaroon na ako ng nag-uudyok na parang tama na, enough na. Kasi single naman ako. Kumbaga marami din namang kahit papaano, nagkakagusto, ganyan. Magandang gabi sa iyo, Kabisyo, at magandang gabi din sa iyo, Titangelo. Magandang gabi sa iyo, magandang binibini. DJ Rocky. Alam mo ba na sa buwan na ito ay nagse-celebrate tayo ng buwan ng wika? Oo naman po, binibini, dahil naniniwala din ako na ang ama ng wikang pambansa ay si... Sino? Manuel L. Quezon. Buti na lang tama ka. Ni-research ko sa ChatGPT dito sa baba. Uy, pero alam mo, yung ibang mga kabataan sa pagkakataong ito, hindi na nila alam kung sino ang ama ng wikang pambansa. Nakakalungkot na. At hindi nga nila alam kung sino ang pambansang bayani ng Pilipinas. Yun lang. Iniisip nila na ang pambansang bayani ng Pilipinas, alam mo kung sino? Sino? Manny Pacquiao. Although sabihin na rin natin na parang hero din naman yung datingin ni Manny Pacquiao. Pag pumunta ka talaga ng ibang bansa, ang tatanungin sa'yo ng mga tao. Nasa Australia ako nito Ang pinakasikat daw na Pinoy para sa kanila, Manny Pacquiao. Grabe, no? Oo. Kumbaga, ang tanong ko kasi, so sinong Pilipino ang kilala dito sa Australia? I was thinking about Catriona Gray. Hindi. Pero hindi daw ko nila kilala si Catriona Gray. Totoo? Exactly. Yan din yung reaction ko. Hindi daw nila kilala si Catriona Gray. And, biruin mo Miss Universe all over the world na yun all over the universe na yun Tapos, Pia Wurtzbach, hindi rin. And etong si Catriona Gray, may lahing Australian yun Tapos hindi kilala. Oo, pero si Manny Pacquiao, kilalang kilala. Pero natanong ko rin kung sino yung kilala nilang babae. Sino? Si Mami Donisha. Akala ko si Jinky Pacquiao. Let's go, Manny! Let's go, Manny! Laban, Manny! Laban, Manny! Sa bagay. Kilalang kilala Mami yun talaga. Kasi kapag may laban talaga si Manny Pacquiao, yun talaga yung tinitingnan ng mga tao, no? Si Bukod Mami kay Manny Pacquiao, si Mami D, plus si Jinky Pacquiao. Oo naman. Kung ano kayang suot niya. Suot niya, di ba? Diba? Anong bagdala niya? Anong kwintas? Anong burlolo yung meron siya? Terno-terno, no? Oo, at hindi talaga nagpapahuli yung kakambal niya. Yung kapatid? Oo. Oo nga. Alam, minsan sa buhay ko, naisip ko, bakit di na lang din ako naging kambal ni Jinky Pacquiao? Fight ka. Ano? Ikaw si Mami D. Kung marami ba naman akong pera ng ganun? Fight ka? Pwede na rin. Wala naman masama, ikaw, no? eto. Sige. Payag ka, ikaw si Manny Pacquiao. Oo naman. Talaga? Para sa mga kabisyo natin. Para sa'yo. Laban ito. Parang bagay.
Fireworks ba yun? May Money. Sa bagay. But anyway, wala lang, nag-celebrate po tayo, no? Pinagdiriwang natin ang buwan ng wika ngayong Agosto, kabisyo. Gusto lang namin talagang makiisa sa mga Pilipino, di ba, na nagdiriwang ng buwan ng wika ngayong buwan ng Agosto. Para hindi naman nila masabi na hindi tayo, nakakalimot na tayo doon sa pinanggalingan talaga natin. Hindi naman. Subalit dapat what ay... Subalit dapat what? Hindi po tayo dapat makalimot. Wait! Ulitin mo! Subalit dapat what? Tama ba? Basta, alam ko lang na pinakamalalim na Tagalog ay salumpuwit. Ayun. Hoy! Tina mo? Alam ko yun, salumpuwit. Oo, alam ko rin yun. Pero yung subalit... Tapos? Sundan mo yun ulit. Dapat what? Ano ba dapat? Parang iba yung naiisip ko dun. Siguro iba yung naiisip mo habang binibigkas mo yun. Parang ang iba yung narinig ko parang may tuwad eh. Ay, nako. Datapwat. Dapat what? Datapwat. Ay, nako, ang hirap naman. Yung pala ako yung nagtuturo, ako pala yung mali. Hindi ko alam, pero subalit dapat what? Diba ganun yung mga Ganun. Sige nga, bigyan nyo nga kami ng maayos na Eto na, nagsisearch na si Rocky. Sige nga, bigyan na natin ng malinaw. Datapwat. Tapwat. Ngunit subalit datapwat. Pero at bagamat ay ginagamit kapag sinasalungat ng ikalawang kaisipan ang ipinahahayag ng nauuna. Yun. Parang si Titangelo ay pogi, ngunit subalit. Sige ikaw. Datapwat. Pero bagamat. Chubby. Malusog. Malakas kumain. Pero macho pa din. Yun naman. Ayun smile na smile talaga si Titangelo. Siyempre, naniniwala talaga akong pogi yung partner ko dito. Yeah. But anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang ating gabi magkakasama tayo. Kapiling ang Basa Princess DJ Raketera. At titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi, samahan mo kami sa isa na naman panibagong pagsisiwalat ng sekreto ng ating kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Ipinagpalit ko ang LDR na jowa ko sa isang single mom na nasa malapit lang. Uy, ipinagpalit ang LDR na jowa para sa isang single mom na malapit lang. Ipinagpalit sa malapit. Walang pamasahe yan, mga ganyan. Naghihirap gano'n. Naghihirap Gusto malapit na lang, ayaw sa malayo. O baka naman yung ipinalit mas malupit. Oo. Mas malupit. Ganun. Tsaka ibang klase din yung kapit. Oh. Linta kung kumapit. Mm-mm. Iba rin kasi yung pagmadikit ka eh. Yung lagi mong dinidikitan yung tao, attach ka na, to the point na ang parang pakiramdam mo, ang lalim na ng nararamdaman ninyo sa isa't isa. So, yung distansya nagiging factor siya para masabi mong itigil na natin to. Well, anyway, abangan na lang natin yan sa ating pagbabalik, no? Abangan nyo po yan, kabisyo, sa aming pagbabalik kung ano nga ba ang sikreto ng ating Secret File Sender. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Wala pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story,
they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.